Good morning sa inyo. Good morning po, sir. Tingnan mo na lang kayo yung SNR ko. Para Di babae ko. Babae ko pa. sa asawa ko. Wala naman sa Kamang tayo mo sa inyo kasi nakakasusunod na. Susunod ko. Kasuhin ako. Ako na lang mo. Isabay nyo na ako. Hindi, ano na lang. Bigyan mo na lang siya ng authorization. Bigyan mo siya authorization. Gagamitin yung card mo. Oo, authorization lang. Oo. Authorization lang. Gusto ito na ba mamaya? Pero na. Hindi, pagkapunta lang kayo, isabay nyo na lang ako. Para masadya. Bago. Pakainin mo. Bago. Naku, ano ko yung akapi na palagay na naman sa listahan ngayon. So, kaya ako nilagay. Kakakalkal ako sa kotse. Talis-talis ko. Alam ko lang eh, tina-authorize. Nakakako ensalada. Bakit may kulang pa? Okay, good morning. So let's now continue our lesson about MOSFETs. Okay, last time we have talked about yung tinatawag nating D-MOSFET or the depletion type ng MOSFET. Now, we talking about yung tinatawag nating E-MOSFET or DE-MOSFET. So tinatawag siyang E-MOSFET or enhancement type MOSFET or DE-MOSFET or depletion enhancement type MOSFET. Ang pagkakaiba nito with the D-MOSFET, si E-MOSFET kasi, as yung kaya may DE yan, DE because it can depletion or enhance in depletion or enhancement mode. Pag nasa depletion mode siya, ibig sabihin nun, yung specified na ID. So, di ba kapag sa JFET and D-MOSFET, so sa specification sheet, meron tayong IDSS na tinatawag or yung drain source saturation current, which is yung current at any time is hindi dapat siya tumaas sa IDSS. Okay? Which means yung IDSS is yung maximum current na kayang i-hold ng JFET at saka D-MOSFET. Okay? So tinawag siyang depletion kasi hindi siya pwedeng tumaas. Ibig sabihin pababa yung current. Okay? So dito naman sa E-MOSFET or DE-MOSFET, ang kaibahan nito with the two is pwede siyang in enhancement mode or depletion mode. Pag depletion mode, okay, ibig sabihin pababa yung current niya, or kapag enhancement mode is pwede siyang tumaas yung current. So pwede siyang either way, pwedeng mas mababa or mas mataas doon sa specified current. Okay, kaya siya depletion enhancement. Kung papansin nyo, wala siyang specified channel. Okay? So, no channel ang ating E-MOSFET. No channel. So, ito yung difference niya with the D-MOSFET. So, therefore, kapag wala siyang channel, for example, anong ilalagay natin voltage dun sa ating gate terminal? So, sa gate terminal, okay, kapag siya ay N-channel E-MOSFET, okay, N-channel, ibig sabihin, we have to produce an N channel. So, anong gagawin natin? So, ang nangyayari dito, so ang nilalagay natin sa gate terminal is a positive voltage. Okay? Yung positive voltage na yan is necessary para maka-attract siya ng mga N-type materials which is yun yung bubuo ng gate. So, pag naglagay ka ng positive dito sa gate, ang tendency niya is mag-attract siya ng mga N-type materials. So, positive, ma-attract niya is negative. So, until sa kaka-attract niya ng mga negative, makakabungay siya ng channel connecting the drain and the source. Yan. So, may channel ka na. So, the more positive na nilalagay mo dito sa may gate terminal, okay, mas lumalaki yung area na napupuno ng N-type material, so mas tumataas din yung current. Kaya siya
mostly tinatawag na E-MOSFET. So madalas siya on enhancement mode. Pero may instance din na depletion mode siya, which is mas mababa yung kuryente. Okay, so yun yung construction. So ito yung symbol ng E-MOSFET. So kung mapapansin mo, ito yung symbol natin for D-MOSFET eh. Yan. So makikita mo kasi, ang pagkakaiba nila is yung construction ng lines nito. Ito, yung lines na to. Yan, kung makikita nyo. Sa D-MOSFET kasi, diretsong line siya, okay? Kasi ibig sabihin nun, may presence ng channel. Ibig sabihin, D-MOSFET yan. May channel kasi. Sa E-MOSFET, makita nyo, broken lines yung sa part na yan. Broken lines, it signifies na wala ka pang channel. So, ang kailangan dito is maglagay ka ng positive voltage para makapag-produce ka ng channel. Kapag N-channel, E-MOSFET siya. Pag P-channel naman, obviously, kailangan mo ng negative na voltage sa gate para makapag-produce ka ng P-type na channel. So, yan. So, yan yung basic ng E-MOSFET. So, kung sa JFET at D-MOSFET, meron tayong tinatawag na yung Shockley's equation for JFET and D-MOSFET, which is yung ID. So, ito yung important equation dyan, equals to IDSS 1 minus BGS over BP quantity squared. Dito, kay E-MOSFET, meron tayong ginagamit na special equation. Ito ay, ito lang itatandaan nyo for E-MOS. ID is equal to A wait lang. Idadaan ako dyan, yung sago. Pero muna kumain ng itlog. Pero muna kumain ng itlog. Nakalimutan ko yung pera at least bukas na lang, okay lang. Oo, sige, yung mag-send ka na ba? Andyan, hindi. Bukas na lang. Magbukas pa, ilagay mo na. Bukas na nga lang. Ba't hindi ka mapapasok? Para na maibigay mo na doon sa nag-load, sila nga pang late mag-load. Hindi ko kayo pa madami pa. Yeah, so tuloy natin. So, sa JFET and D-MOSFET, so may natag tayo yung Shockley's equation, yung hinahanap natin for ID and value of BGS. Dito naman sa E-MOSFET, may special equation din siya, which is ito. ID is equal to K multiplied by BGS on minus BGS TH squared. Okay? So, ano ba yung mga parameters na yan? So, obviously, yung ID is yung drain current, okay? At any specified time. So, yung BGS TH na to,
Walang, ay, i-restart. Kailangan yung mga Hello? ano, modems ng Narinig niyo ba? Okay ba yung audio ko? Or tsaka yung presentation? hindi pa na nakakalala. Wala Eh, sa representation. Control ko yung net. Ayaw kumalaw ng ano. Sige. Start natin ulit. Tayo mo yan, Justin. Alam mo naman yung buhay. Hey. Bukas na to, ma'am. Alam ka, kamote. Kasi meron ka ano. Dami naman bunga ng hapon mo. Ilang puno mo ba doon? Alam. Ha? Anong Sabado nag-harvest? Okay. So ano nga ba yung mga parameters na yan dito sa ating MOSFET? So first, we have yung tinatawag natin VGSTH. Ito yung threshold voltage. Hindi, Miss Leia. Ano ba threshold voltage na yan? Yung threshold voltage, di ba sabi ko kanina, you need voltage here at the gate para magkaroon ng gate. Okay. Yung threshold voltage, yun yung minimum voltage para makakreate ng gate connecting the drain and the source. Okay. So, yun yung minimum voltage. Kinag-connect ka din. Naban ka na din. To create a channel, okay, connecting the drain and the source. Okay, yung K naman, okay, isa sa mga parameters din, yung K is yung tinatawag na process of transconductance. Baka naka-hook connect ka naman. Tingnan mo. Hindi eh. Pero dito yung fiber JU. Ano ka? It is the process transconductance parameter. Okay. Download niya. So ito yung parameter na nagde-define kung gaano yung ability ng ating MOSFET na mag-conduct. Okay? So parang special parameter siya or parang special transconductance parameter siya. Okay. So we have here yung tinatawag na VGS on. Yung VGS on naman, ano ba? Yung VGS on naman, ito naman yung voltage sa gate and the source or the gate source voltage, okay, na mami-measure mo kapag nag-on yung ating MOSFET. Okay, once na mag-on kasi yung, di ba nga, pag walang bias yung ating MOSFET, ibig sabihin, walang gate yan. Pag walang gate, okay, walang dumadaang kuryente from gate to source. Okay, ibig sabihin, normally, naka-off si MOSFET. Normally off siya. Kasi hanggang hindi mo siya lalagyan ng biasing or ng bias voltage, hindi siya mag-on. Unlike sa JFET at DMOSFET, okay, since connected directly na yung ating gate tsaka drain tsaka sa source, they're normally on. So dito, since normally off si ating MOSFET, okay, once na maabot si threshold voltage, VGSTH, okay, so yung VGS on, okay, ito yung normal na on voltage. Ibig sabihin, ito yung parang normal working parameter ng MOSFET na naka-on na siya. Okay? So obviously yung ID, it's the drain current. Okay. So pag hindi given yung K parameter or the process transconductance parameter sa ating circuit analysis, we can find K. Bakit okay na si Aligal? O baka makakanang talaga. K is equal to ID on. So galing lang din yan doon sa ating equation. Sa magulang natin, ano ba yan? Naka-connect ka. Weird. Kasi nakakaya ka. Yan. Ayan ba? Bakit ganun? So yan yung value formula for K once na hindi naman siya binigay sa ating circuit specifications. Okay, so let's try here some examples. Okay. So let's try to find the various levels here.
Dito, kung makita natin, ano yung connection nito? So, ang connection nito, anong connection ng ating circuit? Anong connection to? So, kung ang ating BJT is may tinatawag na collector feedback, dito, sa ating MOSFET, mayroon tayong tinatawag na drain feedback. Okay, drain feedback ang connection na to. Okay, so let's see. So we have here 12 volt supply. So may 10 neg ohms tayo at the gate, then 2 kilo ohms drain resistance. So we have given here some specifications. Yung ID on is 6 milliamperes. VGS on is 8 volts and VGS TH as 3 volts. Okay. So yung dinidiscuss ko kanina, pwede kasing maging depletion, di ba? Depletion mode or enhancement mode. Si MOSFET. Saan natin binabase yung mode nito? Para natin malalaman kung depletion or enhancement siya. Ito, yung pinagbabasihan natin, the 6 milliamperes. Pag depletion mode siya, ibig sabihin, yung resulting ID mo is mas mababa sa 6 milliamperes. Obviously, pag enhancement mode siya, mas mataas siya sa 6 milliamperes. Okay? So, let's try here our example. So, like sa ating JFET and DMOSFET, obviously, let's first consider yung ating equation for EMOSFET, which is yung ID is equal to K VGS on minus VGS minus VGS TH squared. Okay? So, ayan. So, after that, so, we have to know what is ID and VGS. So, given naman si VGS TH or yung threshold voltage. So, since wala yung value si K or hindi siya given, so let's find K. So, yung K or the process transconductance parameter is defined as ID on all over. So, we have VGS on minus VGS TH quantity squared. So our K therefore is given naman CID, which is ID on milliamperes all over our VGS on is 8 volts. Ano yung value ng K? Okay, compute. Excuse me po. Sir, ba't po 5 volts po yung VGSTH? Ay, sorry, 3 volts. Okay, sorry, 3 volts lang pala. 3. Yeah, 3. Bura bells. Up to 40 micro. Ha? Anong unit yan? Anong unit ng K yan? Ha? So yung K, ang traditional unit for K is milliampere per volt squared. So that is 0.24 milliampere volt squared. Okay? Yan.
Okay, so since known na si K, so ayan. So tingnan natin. So substitute natin siya dun sa ating equation. So, okay, ID is equal to RK is 0.24 milliampere per volt squared multiplied by VGS minus VGS TH is 3 volts squared. Okay, so ang unknown na lang natin is ID and VGS. Okay, so using yung ating double subscript voltage VGS, that is VG minus VS. Okay. Yan. Next. So since VGS is equal to VG minus VS, kung titignan natin yung ating circuit, okay, kung titignan natin siya, yan. Hindi pa ako natin sa ano. Sa Paris mo. Yan. So titignan natin, our source terminal is shorted to the ground. So that means our VS is 0. So therefore, our VGS is equal to VG. So, nasan ba yung VG natin? Asawa ko, may empty pa man dito. Nadadaig lang yung resulta rin. Ibubok ka ng mga anak. Pwede naman direct yung MetaMask to Binance? Nawawala eh. Okay, so continue natin.
Meron ba lumalabas sa screen nyo? Meron lumalabas sa screen nyo? Opo sir, yung BG minus BS. Okay, sige. Wala kasi siya eh. Okay, so yeah. So since yung BS natin is connected to the ground or shorted siya directly sa ground, so that will be BS is 0. So therefore, our value of our BGS is equal to VG. So ano yung value ng BG natin? So how can we determine VG? VG is right here. Sa point na to. So pag gagawa tayo ng loop, punta sa point na yon, that will be so VGS. So our VG is ilan? 12 volts minus 2 kilo ohms times ID minus 10 mega ohms IG. Okay, so yan yung ating equation. So since our IG, sabi ko nga, is 0 amperes, so that leaves us BGS is equal to 12 volts minus 2 kilo ohms ID. Okay. So pwede natin siyang substitute ngayon dun sa ating equation dito. So our ID, so para hindi tayo malito, tanggalin ko na yung mga units, okay? Para hindi tayo nalilito. So that is 0.00024. Okay, our BGS is 12 minus 2,000. So para hindi nalilito ID minus 3 squared. Okay? So, ayusin lang natin. So, is ID 0.0024. So, 12 minus 3, that is 9 minus 2,000 ID squared. So, makakabuli tayo dito ng quadratic equation. So, expand natin yung nasa loob ng ating bracket. Okay, square ng binomial, that will be 9 squared minus 2 times 9 times 2,000 ID thousand ID minus 2,000 ID squared. So, ayan. So, ID is equal to 0.0024. So, 9 squared, that is 81 minus, I compute na to, 2 times 9 times 2,000. $36K. Okay, 36,000 ID minus 2,000 squared. That is for ilan to? For 4 million. 4 million po. At saka natin i-distribute yung 0.024. So ilan to? 0.0024 times 81. So ilan siya? $0.019 po. Lagyan natin lahat ng decimal. 0.01944. Yan. Minus 36K times
0.024. That is 8.64. okay, 8.64 ID. Ay, plus na to ah. Sorry, plus. Yeah. 4 million times 0.0024. 960. So 960 ID squared. Then, okay, ayusin ko na siya as a quadratic equation. So, tatranspose ko yung ID dito sa may left side natin. Okay, so, tas ayusin ko na. So, shortcut ko na lang, 960 ID squared. Pag tinranspose na si ID, that will become negative ID. So, negative ID minus 8.64 ID, that is negative 9.64 ID plus 0.01944 is equal to 0. Okay? So, dating gawin, quadratic equation, gamitin yung calcu. So, ano yung values nating ID makukuha dyan? Hindi na ba ganito tayo iuwi? Nakakalimutan mo. Kasi nilagyan mo na ng asukal yun. 7.25 milli. Tapos 2.79 po na milli. Okay, so ilan? So una, 2.79 milliamperes. Our next is 7.25. Okay, so anong mode ngayon ng ating e-MOSFET? Is it depletion mode or enhancement mode? So ano nga ulit, saan tayo magbabase sa ID on? Okay, tignan natin ah. So medyo tricky kasi yung pagpili dito. So ID on natin. So dati ibabase. ID on is 6 milliamperes. Okay. So ano yung pipiliin natin dyan? So pag 279, depletion mode siya, di ba? Kasi mas mababa sa 6. Pag 7.25, enhancement mode siya. Kasi mas mataas. So pwede siyang pareho. Pero ano talaga yung ID natin? So Mas babase mataas. natin siya dun sa ano. So let's first determine yung VGS natin. Then after ma-determine si VGS, okay, is i-compare natin siya sa VGS TH or sa threshold voltage. Okay, so compute natin muna. At ID is equal to 2.79 milli. So our VGS is, ito siya, gamitin nyo to. So VGS is 12 volts minus 2 kilo ohms times 2.79 milliamperes. So ilan si VGS? At 2.79 milliamperes yung ID. Then, yung isa pa, at ID is equal to 7.25. So that will be, so VGS is equal to 12 volts minus 2 kilo ohms times 7.25 milliamperes. So ilan na? VGS at 2.79. Nakakailang makailan. 6.42 volts po. Sa may 2.79 milliamps. Ilan? 6 point? Ilan? 42 po ako. 6.42 volts. How about here, yung VGS at 7.25 milliamperes? Negative 2.5 po. 2.5.
volts. Okay. So, alin ngayon dyan? So, i-compare natin siya ngayon sa VGS-TH, which is 3 volts. Ano na nga ulit yung VGS-TH or yung threshold voltage? Ano ulit to? Ano yung threshold voltage sa MOSFET? Yung Inyo? minimum daw, ay minimum po na voltage para makagawa ng channel. Okay, correct. Ibig sabihin, ito yung required na voltahe mo para mag-on yung ating MOSFET. So tingin mo, alin dyan sa value ng VGS yung makakapag-on sa ating MOSFET? Ha? Alin sa value? Si 6.42 or negative 2.5? Obviously, that is 6.42. Okay, so ito yung kukunin nyo. Therefore, yung ID is yung katapat niya ID. Siya. Then, anong mode to? Enhancement or depletion? Depletion, sir. Okay, that is depletion mode siya. Kasi mas mababa yung kuryente niya sa ID on. So, yan. Okay? Then, yung ibang bias levels, obviously, VDS, VD, VS, kaya nyo na yun. Basta makuha nyo itong dalawang to, kukuha nyo na rin yung iba pang bias levels doon. Okay? So, may question ba kayo about here, MOSFET? May question kayo? Uy, ano, may tanong? Wala. Wala naman po siguro, sir. Yeah, okay, sige. So, let's try another example. Ito. Voltage divider bias naman siya. Okay? So, start tayo. So, start tayo with yung equation. So, ID is equal to K VGS minus VGS-TH quantity squared. Then, first find yung transconductance parameter K, that is ID on, that is 3 milliamperes, all over VGS on, that is 10 volts, minus 5 volts, quantity squared. So, what is our K therefore? Ilan yung K? Ilan? 0.12. 0.12? 12 Ano? 0.12 ano? milliampere over voltage squared po. Okay. 0.12 milliampere per volt squared. Ayan. So after that, okay tayo. So substitute natin siya dun sa ating equation, which is ID. ID is equal to 0.12 milliampere per volt squared. So VGS minus VGS-TH, ang threshold dito is 5 volts. Okay? So dating gawin, okay, gamit yung double subscript voltage VGS, VG minus VS. Okay? Our VGS therefore is, ano, how can we determine VG? So let's determine VG first. VG is, VG can be determined through getting the voltage drop on 18 mega ohms through voltage divider. Okay, so therefore, okay, gamit voltage divider, kunin natin yung voltahe sa 18 mega ohms.
Okay, so our VG is equal to 40 volts multiplied by 18 mega ohms over summation is 22 mega ohms plus 18. Ah, ilan yung VG? So, hindi na po kailangan din yung condition na yung greater than po. Ha? Pwede na po Hindi ganyan. na kailangan. Yung, di ba may Yung condition? test natin. Yung test na yun is for VGT only. Okay po. Thank you. Okay, so FET na to. So, hindi na kailangan yan. So, FET na tayo. Okay? Ilan? 18. 18? 18 volts din? Din po nakuha ko. Okay, so 18. So, substitute natin ngayon sa BGS. So, VGS is 18 volts minus VS is yung voltage drop sa ating source terminal which is IS, RS. So, we all know naman yung IS is equal to ID. So, we can replace IS with ID. Then, substitute natin, value for RS is 0.82 kilo ohms. So, VGS is equal to 18 volts minus 0.82 kilo ohms ID. Then, substitute natin ulit. Yan. So, ating equation doon sa taas. So, para di tayo ulit malito, gamitin na natin yung mga decimal forms ng ating mga numbers, tanggalin natin yung mga units. So, para hindi kayo nalilito, so dito ko na yung sulat. So, ID is equal to 0.12 milliamperes, that is 0.0012, multiplied by, our BGS is 18, minus 0.82K is 820. 820 ID. Okay. Then, minus 5. Then, ayusin natin 0.0012. 18 minus 5, that is 13. Okay, expand ulit. Square of binomial, 0.0012. So that is 13 squared minus 2 times 13 times 820 ID plus 820 ID quantity squared. Yeah. So ID is 13 squared. Yun to. 13 squared is 169. 30. Okay, 169 minus 2 times 13 times 820. Ilan? 21320. Ayos ah. Parang kamukha lang din. Plus 820 squared. Six, 400.
Sasabihin ng asawa mo, may kasama ko bang babae? Ayan. Ano po yun? Bagong. Bagong, ma'am. Alam mo? Mamaya sabi ko, bawa, ang sarap. Yung masarap. Yung maanta, masarap. Ano? Tuloy natin. Nakawala yung ano eh. Dati pwede. Okay. So, sa Reset tayo, guys. Itagpos ko lang to ano. Distribute natin sa 0.0012 times 169. So, ilan siya? Ayun. Ilan? 169 times 0.0012. Magtutinik mo yan, sasabihin niyo mamaya, masarap. Ilan? 0.02028. Okay, minus. So, multiply natin na 21320. 91,320. So, ilan siya? 2.5584. Then, lastly, yung sa dulo, 672,400. 80.688. 688. Okay, so quadratic equation ulit. So ayusin ko lang. So 80.688 ID squared. So transpose si ID, that will become negative 3.5584 ID plus 0.2028 is equal to 0. So tingnan natin. So using yung equation mode, quadratic equation mode ng calculator. So hanapin natin yung values for ID na makuha natin. Sir, hindi po ba to yung ano? Yung sa gitna Ano? po? Yung ID po. Isang ID. Transpose yung ID Ito, sa kabila. transpose mo yung ID, di ba?
So that will become negative ID pa rito. So pag pinagsama mo yan, that is negative 3.5584. Okay na? Opo, sir. Okay na po. Sir, ano po yun? Five. Yung huling-huli 0. So yan. Nakita ko nga rin eh. Yan. Sige, thank you. 0.02. 028. So our IDs, value for ID. So ilan yung nakuha nyo dyan sa calculators nyo? Yung una, sir, is 0.03737. So that is 1 to 37. 37.38 milli. And yung isa, 6.72 milli. so tingnan natin. So kung i-compare natin sa ID, ang ID on natin is 3 milliamperes. So pareho siyang, so obviously, since ang ID on natin is 3 milliamperes, so obviously, pwede natin siya matukoy na enhancement mode siya kasi para lang sa tasa 3 milliamperes yung nakuha natin. Pero alin talaga yung value natin? So obviously, balik tayo sa VGS. So our VGS is, substitute natin dito, so at ID is equal to 6.72 milliamperes. So substitute dito. So VGS is 18 volts minus 0.82K times 6.72 milliamperes. Ayun lang si VGS here. Then yung isa pa. At ID is 37.38 milliamperes. So VGS therefore is 18 volts minus 0.82 K times 37.38 milliamperes. So our VGS is, yeah. So solve natin yung dalawang VGS values na yan. So ilan yan? Yung una, na-compute nyo na. Negative 12.65. Ito. Sure ba? Ay, teka lang po. Ano po yung 0.60? 0.82K yun, 0.82 Ay, okay. times 10 to 3, 6.72. Okay. O, ilan na kuha niya? 12.5 po. 12 ilan? 5 po. Ano po kasi? 4896 po. De 49. Make sure, madalas kasi nag-round tayo sa dalawang decimal. So, para mas medyo accurate siya. So, volts. So, how about yung isa? So, negative 12 naman to. Negative 12 din nakuha niya. Opo, yan po yung nakuha ko kanina. Ito yung sinabi mo kanina. Opo. Yung taas. Okay. Okay. So, obviously, since negative to, malamang hindi na ito yung kukunin natin. Kasi ang VGS threshold natin is 5 volts. Okay. So, therefore, kung yun yung threshold, so ito ngayon yung pair na kukunin natin. VGS is 12.49 and ID 6.72. So, then enhancement mode siya. Di ba nga? So, since kita natin kung merong enhancement at merong depletion. Pag depletion, mas bababa yung current sa ID on. Pag enhancement, mas tataas yung kuryente sa ID on. Ayan. So, may questions ba? So, yung ibang bias levels, kayo na practice nyo na yun. Kayo na mag-practice, kayo na magtuloy.
So, i-leave ko na yun para sa gawin nyo, pag-practice nyo sa bahay. So, may question about e-MOSFET? So, ang importante lang naman sa MOSFET, kabisaduhin nyo yung dalawang important equations. Yung una, yung for JFET and the MOSFET, yung ID is equal to IDSS multiplied by 1 minus VGS over BP quantity squared. And sa e-MOSFET, yung isa equation niya is ID is equal to K multiplied by VGS minus VGS GH quantity squared. Yun. Yun naman yung katandaan yung equations. Kasi importante siya sa pag-analyze ng circuits nilang dalawa ay nilang ma-type ng FET. Any questions? May questions? May question ba kayo? Or wala? Ano, malinaw? Ano? Wala pa naman po. Examination is will be on Friday. Announce ko lang kung anong time. To follow na lang. Yeah. May question kayo? Wala. Meron, wala. Wala naman po, sir. Okay, wala. Sige. So, since wala kayong question, siyempre, inaasahan ko naman na nag-guess nyo na yung from yung topics natin about field effect transistors. Okay, so bago tayo mag-dismiss, paki-open yung cameras nyo at mag-check na ako ng attendance. Okay, check ko lang yung walang camera. John Mark. Sir, present po. Ayaw po mag-open. Okay, Mark Anthony Santos. Mark Anthony? Diyan ka ba? Jim. Present po, present. James Lester. Sir, di po Sir, narinig present po. ko. Ha? Wala daw po siyang mic. Sir, Sino ba? Sino walang mic? Mark Anthony Santos po, sir. Nagluloko po sa computer eh. Nasaan ba siya? Andito lang po, magkasama po. Kaming dalawa. Ayaw nga pala. John meron. Okay, Christian. Wala. Jonas. Present po. Feliz. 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 Ano ka ba? Hello po. Ayun. Dalawa kasi pangalan eh. Meron ka pala dito sa baba. Dalawa kasi nakalagin mo eh. Okay. Then, Jose. Punong Bayan. Ay, saglit lang. Mag-screenshot lang ako. Okay, so kung okay na tayo dito. So, dismiss na class. So, see you ulit next meeting. Sige po, sir. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Thank you, sir. Thank you po, sir.